volleyball. Recently, yung development natin, yung isang magaling na player sa volleyball na napunta yata sa green, tapos yung isang mahusay niya na player ng basketball, mapupunta yata sa kulay maroon. Hindi ko pa alam yun. Yung ganito po bang situation na bi-develop natin, kinukuha ng school nire-recruit ninyo, pinapahusay niyo sa school ninyo, tapos suddenly pagkatapos ng high school, mawawala sa inyo, tapos naglalaro sa college, yung biglang makakalaban niyo na sa susunod. Ano po yung reaction niyo with this? Kasi dati, maayos di ba, yung merong residency, merong kailangan yung loyalty ng bata nang doon sa school. Ano po yung reaction niyo na ganito na? You want the best doon sa schools ninyo, pero parang yung the best ng schools nawawala kapag may mga ganitong mga situation. Diyan, magandang tanong yan. Actually, masama ang loob namin. Sabi nga, sa Tagalog, ikaw ang nagtanim, nagbayo, nagsaing, iba yung kumain. So, yun ang bayan. Talagang masama ang loob namin tungkol doon. Kaya lang, wala tayong mga gawa. This is because this is the priority of these students to transfer to another school. Kung suko saan talaga nila gusto. Not only on our part, but also on the part of our coaches. Kasi for so many years, sila nag-develop niyan eh. Sila nagturo, everything, dumaan sa kanila. So makikita nga lang nila, magsusuot ka ng gabi pang kulay ng damit. Talagang masakit din, masama. Masama rin yung loob namin. Kaya lang, wala nga lang tayong magagawa eh. I don't want to say na because of the other team na gusto ko yung pero I would say na karapatan ng bata yun. And I think wala naman tayong control sa mga estudyante kung saan din gusto lumipat. Yun po yung makukumpo sa kanya. Sa kanyang sitwasyon. Thank you. Sir Lito, actually, masakit nga yun, no, for the institution kasi we, not only the investment, eh, but it's been, the players have been part of our community. But we look at it this way, we are helpers of God. So in whatever way that we have helped the formation of an athlete, wherever you put that athlete, in whatever scenario or circumstance or institution, we are still proud that there is a mark of yan dumaan sa perfection. Ma'am, clarify ko na rin po, no? 50 years po ang sa-celebrate ninyo as sa school. Sa 20, next year po. Road to gold na po kami. Next year ang 50th year namin. 49th kami po this year. Yung 40th po as member namin. NCAA po. Yes po. May mga magaganda ba kayong programs doon sa 50th celebration? Marami po, kasama po ang mga alumni athletes din. And in fact, nagsimula na kami last year and this year, si Coach Scotty Thompson is taking an active role as si Scotty as one of our coaches, no? So, sinasama namin sila at ini-engage po namin sila. Isa lang po yun sa mga programa namin. Madami pa po. Si Scotty po, magko-coach sa alumni natin? Sa aking seniors po. Sa seniors? At sa alumni po kasi namin, alumnus namin si Scotty. Part na po siya ng coaching staff. Ng seniors, tama po? Rachel, si yung men's team nyo, under coach, si Antonio Aguilar. Madalas finals ako and madalas finals and maybe yung runner-up, no? Yung kababayan ba natin, hindi ba tayo nape-pressure na gayahin yung men's team natin na finally maibigay naman yung crown sa perfection? Una po sa lahat, share ko lang, yung coach po namin ngayon sa women, siya po yung coach ng boys namin, which is 6 feet na po sila. And then, yung dun po sa sinasabi nyo, siguro po, inalis namin yung pressure ang nilagay namin, ma-inspire pa kami.
Kasi diba po yung men's mall champion na. So parang kami ang iniisipin namin, kung kaya nila, dapat kaya din namin. And lahat naman po kaya. So para sa amin po, syempre as a player, kami po kasi pag nanonood kami, kasama po kami lagi manood ng game, nung championship, pag mga championship, even po dun sa boys basketball namin. And talaga po yung nararamdaman namin every time na nanonood, yung pakiramdam namin na gusto din namin umabot sa finals. So, more on positive side lang po talaga. Opo, positive side lang. Ngayon din po napapasok na yung NCAA season. Thank you. Thank you po. Thank you.